Ipangin ako magalulog at mo ay pusukin, sigulod mo at papanatigat kami. Hindi tapat at maya mawalika ng Kristo. Ipagkalulusan kaya kami grasya at bago ng mga tao ibiyado ng kapaglatan ng Pinoong Jesucristo na mabibigyan na galing sa pera ng Banal Espiritu, pero kung simpan ng Diyos, maglalang biglaan. Pamamasang iwan, libro ni Propeta Hosea. Nga nang may isabing mayang Hosea ni Israel, ibalik na kayo, at sabihin niya inilog iti panalangin. Patawaran mo sana ang isang langit kasalanan, tanggapan mo sana ang panalangin, at sambang ka ang timoy penakon. Nagkaibigas ang aligtas ni Arcia, ang gera-gera adipensa ng kabayong pagyera. Kapilan man ininasabyan kay idolo, di kayo bigyan ng Diyos. O Ginoo, di ka ipapalit lulos, kariting alanang bigas ang alapitan. Nga nang sasabi ni Ginoo, ibalik ko lang ako, tingtaw ka ang meron. Luluran ko lang, ibatulog kong puso. Uling ako mga karera. Kalimemali ng Israel, may ngali kong oran, ibaling gabon. Mamulang lang kong antilig sa kagan, maging matataglayan, antilig talaman ng Lebanon. Manyang pagala at lumabon, at maging malagulang, antilig talaman a olivo. Maging pabanglula, antilig talaman a sedro ng Lebanon. Minsan pa ni Gabriela, kinlalang ni Kakulina. Manalaman ng binuti at maging mabumalang kalugaling ulaan na ubas. Ibantog lang ang tinalak ni Lebanon. Na kailangan ni Israel inidulis, pag-ibatan ko lang at panalangin lang at ingatan ko lang. Mga rin tanaman, ang malabong karela as nalilungan ka. King kagamitan ko, mamumana. Sana ay hindi na rin bansa, inisulat kaya libro, at isikap ka kayong pusurang, matuloy na rin paraan ng libro, at matuloy na tao, tutukyan ka, ipamibiyabiyaba. Dapat linagin ka at isakap ka rin, di makasalanan. Aman ng libro. Inalong asiwala kaya ko sadyang daramdaman na nakakanako may kamanan. Ako inila ko, ipupusanan ng mga bayan. Hildas ko lang ng lagi, ang kiyang ang pupusanan. King oras ni kabuturan, kako minaus ka at iligtas na ka. Makasalikod ko, hindol-dol, kanitang peking patanda ka. At panibukan ka pa, inyong syukaw kalikatis ni Merida. Magiramdam ka, kalengko, kaya ka ang pagala o Israel,
Sana ako makiramdam pa. Kaya kami kakaalibang Diyos, subali ka na ako. Emes, isang bayan ni Diyos handa, tigkayuan at tao. Ako hindi yung kaya ang Diyos, alita lagi kaya ka, iba't Egipto. Sana ipalit ko, makiramdam niya ako. Sana in Israel, mamituya ako. Dapat in Israel, makanalke, imasanting dilid-dilid, at makapsyante, impulong kanina. Ding Ama o Inu, Espiritu la at Diyan, at ilo kaya maring Ama ng babiyebir, anaman. Ingin manatili pembahasan yang lain pemerintah lepas saya ibarat kita tinggal mata dulu hingga kesulatan dinamit dari Yesus sebenarnya satu ibarat dulu tinggi keutusan bagi bermula keutusan pakai ke Israel tinggi mungkin Dios yang memikul ini luguran me inu Dios imabilin mong puso imabilin mong kalanwan imabilin mong kaisipan at imabilin mong sikat hindi kalwa luguran me ikalupa kong tao at ibon kaya ng sarili alam niyo kautusan may hindi pa kalit nga naning kalatulo ng kautusan tinut ka maestro tutuloy sinabi meron niya ang Diyos at alam kaliwa at subalit ng Diyos at luguran mo ng Diyos yung mabilis mong puso, mabilis mong kaisipan at mabilis mong sigaran at luguran mo yung galupang tao at yung malulunod ng kaya sarili magitya kawalan ka kaya sa ating mga sablang ay nadulungan at haliwa pang ay apang sina ng Jesus iya saya akibat itindalan niya sinabi na kayo kamalayo di kaya ng Diyos at iba't kanita na ngayon naman may ganas ng unang kayo yung may papalitan kayo ng maligtas.
Pilih di panggilan Espiritu. Sa kayo po, may mga masuk kita di magkaita po para siya tapos sa ating kakatao sa lupas. Sa servisyo namin po balang biyernes sa stasyon at isa. Yung susunod ganyan po ang tao. 3, 4, 5. Purong press, 4, 6. Kaya po yung tamang bago-bago. Siyempre, tingnan nga dun sa mga progress. Agad na kayo naman po. Tinatagal kayo. Pwede ba magkaskawan tayo kasama naman? O, na, dinayo. Dapat kayo tumayo lang ngayon naman eh. Alam mo sa dala nyo lang. O, di parokya ka. So, magkaya yun naman na makikita aking panipag sa devotion niya. Nasaan yung mga taga-Delta? 9,000. Salamat sa mga taga-Delta. Sana sa susunod. Kasi last Friday sa Delta, di ba? Susunod naman sa mga kalugay. Ay, tayo yun. Ako yung bukas, ibibigas ko natin yung parish hall ng sa mga parish. Tapos na po. Makikitira po na kami doon ang ginagawa ng event. Dahil bukas, after the blessing, we will have the launching and groundbreaking of our event. Jadi punya pagawa kasi may nangyayari sa sipas nga. Pagawa ko sana, pagkatapos ko din, kaya nagdidili din, nagdidili pa. So, una muna yung event na tis na. So, pagawa na yung event natin. Hopefully by next year, para tapos na yung event. At ang ating pagpapasalamat sa isa ito ay ang buhay na isa lamang ang integrate sa kapatid. Hindi pwede dichotomy or duality para subuhay mo dalawa. Dapat isa lang. Isa lang ng Diyos, isa lang ng kapwa, at pagkakaulan mo isa. Bigyan kayo ng perto. Matagal ng perto ito, di ba? Palagay ito, totoo. Palagay ito, hindi totoo. Kaya minsan matanda. Pero siya tindahan. Yung tindahan niya, parang ganyan, sa ilalim ng bahay, nagtitinda siya ng suka, nagtitinda siya ng kasabwego, nagtitinda siya ng kasabwego, posporo, kasabwego, at ikalain ng kasita, kasabwego, and ano pa, at saka bigas, nagtitinda siya ng bigas. E di, yung meron siya sa bahay, pangalan niya, Engeng, sabi niya, si Lola nasa taas. Alam niyo ba ang kapit daw? Tapos yung sila nagtinda sa taas yung bahay. Nandun sa taas si Lola, kapag ganyan ko, bago na sa is. Magsasarami sila ng tindahan. Sabi niya, Engeng, yung suka, yung tinitinda natin suka, puro yan. Lagyan mo ng konting tubig. Lola, nabigyan na po ng tubig yung ating suka. Sige. Igogo may pagbagyan. Natang marabit na marami. Yung ating kilo, yung pang-kilo natin, yung nilalagyan ng kuwan sa ilalim, i-check mo, baka wala na. Lola, nandito pa naman yung magnet. Sige, okay, magnet yung kilo-kilo natin bigas. Hindi naman masyadong nakakabibili tayo. Bali yung itang buriki. Hindi nga lang yan. Kunyari, mga bigas to, bigas. Yan tutusok ka, tapos lalabas. Parang may tubo, may tusok. Kunyari, kabad-kabad naman. Tutusok ka ng konti, lalabas yung bigas. Ang tawag ko, buriki. Yung bigas natin sako-sako. Buriki mo na. Binawas. Sige, kita. 25 kilo. One-fourth. Wala na. Nakawas ko na. Buriki ko na. Yung aking bintang bigas. Good, very good. Yung posporo. Yung kasabego.
pindutan ko lang. Para may ginagamit tayo sa oo, Lola, binawasan ko na rin yung kasapoy ko, yung matches, yung posporo, binawasan ko na. Para may gagamitin din tayo. Ganda naman. Kasi isa lang may tindahan, alas 6 na. Bumalik ka na dito. Mag-rosaryo na tayo. Alas 6 na, mag-angels na tayo. Anong tawag doon? Right po doon. Tawag doon, duality. Iba yung buhay niya sa tindahan, iba yung buhay niya sa taas. Ang panawagan ng ating Evangelyo, kung anong kaharap ng tao, kaharap ng Diyos, pareho lang. Mahalin mo ang Diyos, alas 6 na kasi. Pero kahit mag-oras na tindahan, mahalin mo rin yung mga customer. Huwag mong iburiti ang iyong bigas. Huwag mong lagyan ng tubig, yung binibigay ng suka. Huwag mong bawasan yung kasabwero. At huwag mong lagyan ng pagkat, yung magtimba. Sana ang buhay natin maging tapat sa harap ng ibang tao, sa harap ng Diyos. At kahit wala nakakakita, pagdating kami sa aming kabuhayan, kasi na buhay, isa lang naman. Let us play fair. Let us not shortchange our people, the people we are supposed to serve. Kaya nga po, ang ating Evangelyo ngayon, tinuturo tayo maging isa. Hindi ko alam parang nakwento ko dito sa mga misa mo linggo recently. Tayo kasi mga Pilipino, mahilig sa tinatawag na sari-sari store. Yung sari-sari store, nandun lahat ang gusto mong bilhin. Yung sarap namin, maganda naman, may reseta po. Yung sarap namin, maganda naman kasi wala namin sa sapang ko, wala naman masyadong pharmacy. Nag-umpisa pa lang yung mga pharmacy doon. Yung cooking oil, siyempre, meron din motor oil. Meron pang pintura pa ba, pintura pa sa sakyan. Yung lahat ng sari-sari store. Ako? Sa ibang bansa, ang tinatawag namin yung novelty store. Pag nagtitinda ng tinapay lang. Pag nagtitinda ng gamot lang. Pag nagtitinda ng alak lang. At wine. Nakapag-focus na, diba? Yung mga tindahan doon, yung mga taga-guwang. Diba? Ganun ang tindahan sa mga abroad. Kaya dito, magpunta ka sa Mercury Drugs. Kagabi, sa mga sila, bumili kami ng gamot sa Mercury Drugs doon sa may drive-thru. Malaki yun, kasi 24 hours at doon mo pera yung gamot at tutak. So, huwag sila ng gabi, bago umuwi. Wala akong gamot, nakalimutan ko. Tapos bumibili ako ng gamot, napapagin ako sa likod ko, pero hindi kayo sila tinda ng alak. Okay yan. Tapos dapat bigyan ako sa side, yung malalaking freezer, may ice cream. Ako naman, bumibili ako ng gamot para sa diabetes. Tapos sa likod ko isa, may tinapay, parang break-break ka rin. Pati Mercury talaga yung parang sa isang store na rin. Pero sinasabi ko lang, kung isa, hindi mo alam kung ano talaga yung pinaganda natin. What do we really do in terms of the best that we have? When we are not confident about ourselves, parang nagiging karinderya ang buhay natin. Marami, pero there's nothing that is special about it. Hindi naman po ako nagyayabang, pero totoo naman. Nakita ko ng Vietnam last year, August, sa Hanoi. Yung Hanoi, meron siyang touristic park, kasi kami doon. Pagkababa namin sa Procano, tumirin pa sa hotel, alas 12 na, tutulog namin. Bumaba kami dun sa hotel, yung hotel, pang touristic para sa breakfast. Pagkalabas namin, may isang restaurant, ang daming nakapila. Beer, mga Asian, mga American. Ang daming mga nakapila, mahaba yung pila. So, nakipila na rin kami. Sa tingin namin, sa lahat ng mga nakikita ng pagkain, yung pinakamalakas. Paborito ng mga turista. Pagdating namin doon,
pang Vietnamese. Naging maparas-paras. Tapos, yun lang tinda niya. Wala na iba. Walang chicken, walang pork, walang kinamay. Yun lang. Hindi ka mas kailangan mag-menu. Walang waiter na ano po yung gusto niyo, ma'am? Wala. Yun lang. Kaya lang, dinadayo. Masarap naman talaga. At saka yung siya lang, bawa na naman. Pwede mo na inagdag, lagyan mo ng konting pepper, paminta, kung lagyan ng konting patis, pwede. Kaya may lemon, kalamansi sa side. Pero libre na yun, yun lang. Doon pa lang ako nakakita ng restaurant na yun lang. Wala lang. Kaya yung manager, nangyayari, maningayari na sa'yo. Walang problema kasi, wala kang problema. Huli mo order eh, pare-pareho lang naman. Pero ito, very good. Kaya pala dinadali ng mga turista. Kaya pala yung nangyayari, hindi na nag-isip ng gagawa naman. Kasi that is what we do best. Isa lang. Hindi ba sila insecure na pag-ipupukit sa iba, maraming produkto. Tumisan tayo, maraming render yan. Nasisiraan yung kapsiti daw. There's no one. The way to interact the identity of that store is only one. Minsan naman, si Bishop ako, yung obispo ako, may kaibigan siya, French, taga-French, yung chef. Yung chef yung nagluluto sa mga malaking restaurant. Siya, bisita siya dito sa Pilipinas. Bisita din, Bishop ako. Itong French, kasama namin kumakain. Sabi niya, bakit siya magiging isa? Sabi niya, you Filipinos, you have good food. Masarap daw yung pagkain natin. But you mix it. Masarap daw yung pagkain natin. Pero pinaghalo-halo natin. Ginagawa natin ng sari-sari yung ating plato. Di ba nakikain natin ng birthday? Yung buffet, o kaya yung cater, tapos meron kang plato, alin yung plato mo, lalagyan mo ng cancer, pero babawasan mo ng kotse. Tapos, lalagyan mo ng kare-kare. Siyempre yung kare-kare may pag-uho. Tapos, dilipat ka gano'n, mayroong fish fillet. Fish fillet may sweet and sour sauce. Tapos, dilipat ka dito, mayroon namang pork. Pork na siguro, kasama yung embodido pasta. Lagyan ng pork ketchup. Tapos, dilipat ka dito, meron namang roast beef. Meron yung sauce. Tapos, dilipat ka dito, deep fry. Meron salmon. In butter and garlic. Tapos, lagyan mo ng garlic. Salmon. Tapos, dito may gulay. Steamed vegetables. Tapos, dito mayroong leche na yung ating dessert. Lalagay ko sa taas kasi pinakasya. Tapos, gagawin ka pa. Mayroong sari. Iwokoy. Lagay mo doon, ano yun? Hindi mo lang. Halo-halo. Para kumain ka, pero hindi mo lang ang kinain. Kasi dahil ka. Gusto ka naman, pero hindi mo nalasan masyado. Nagkalawag na ako na. Di ba, sa ibang bansa pagkakain ka, soup. Soup muna. Soup please. Tapos, vegetable, salad muna. Tapos yung mula, may course muna. Para ba, sabi daw, kung pag-iiwalay-iwalay muna, kasi sarap. Halimbawa, kalikan muna, hindi ba masarap yun? O kaya, lengua. Lengua muna. Saka kung may naman potato, mas potato lang. Kung kakainin mo asado lang. Hindi ba masarap yun? Pero kung pinagsama-sama natin, minsan parang nasa, hindi mo na alam. Alam niyo, si Father Saul Gabriel, kaibigan mo yan. Minsan, nag-ibig siya ng pizza. Pizza ba yun? Pizza ba yun? Sabi niya, umorder tayo. Siya, ang order niya, isa lang, pepperoni lang.
Yung pepperoni cheese lang. Basic cheese lang. Sa hindi yung order ng combination. Di ba yung combination, yung lahat nilalagay doon? Kasi pag kumanta daw ng combination ng pizza, of course, yun yung mabili sa Pilipinas, yung sari-sari. Sari-sari na nakalagay. Hindi mo alam kung anong flavor, combination. Hindi lang makikilala kung hindi kinakain. Kasi nandiyan na lahat. Una, mahal. Ikalawa, hindi mo alam kung hindi kasa. Kasi nandiyan na lahat. You didn't appreciate the uniqueness, the specialty of what they want. Sinasabi na ng ating Evangelyo, sana mag-iisa lang, pati buhay natin. Hindi pwedeng nakakamap sa iyo, ito ako, pagkakamap ako sa iba naman ako. Kaya pagkakamap sa Diyos, iba naman ako. At pagkakamap isa, iba naman ako. Parang sari-sari, parang hindi magkakapera. Ang tawag sa atin, sa panahon na yun, na panahon ng Quaresma, nawa yung maging matututo tayo sa bawat isa. Siguro, hindi ko naman sinasabing maging totoo tayo. Galit ako sa akin, hindi ko naman. Gawin natin yung kaya-kaya natin na mas maging mabuti ang ating kalooban at sa labas. That our duality will be changed into integrity, and that integrity flows into our identity. Duality, integrity, and identity. Hindi yung dalawa at yung tsura mo o yung aking kalooban, hindi pwede yun. Dapat masarap. Para sa mga nag-aaral, lumisan yung mga nag-aaral na papansin ko, tignan mo yung mga nag-aaral, tignan mo yung mukha nila. Pinakamalapit yung mukha nila pag lumis na umaga. Lalo na pag papunta na sila sa eskwelahan. Wala nang kalwayo na yun. At nasa kalooban nila yung pag-aaral. There's duality in their heart. Nagdadalawang isip nila. Ang kalooban nila is already there. Baka nasa bahay, nasa beach, nasa barkada. But when you put into what you do, everything that you are, with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, ganyan din yung pagmamahal natin sa Diyos. Alam niyo po, napakasaya ng buhay na ganito. There is no other model on the integrity, and that will be our identity. Pwede po akong magpapos sa isang example. Alam niyo po yung ilog, river. Hindi ko na po gagamitin yung sapa. Kasi yung sapa, wala na tubig. At least yung ilog, di ba ilog? Yung river, isa lang po yung daloy. Ikakagos na po ng ilog na itong yapon. Kunyari, may ilog, dahil sa bundok, mababa dito. Isang ano lang po, isang direksyon lang. Yun yung maganda sa buhay natin. Yung buhay natin, isang direksyon lang. Kung minsan may dadaan ng bato, bakit mo lagpusan yung bato? O kaya darugan yung bato. Kaya tok na. Kaya muro. Ito yung continue. Kahit kung minsan malalim, gagawin dadaan yung malalim. Kung minsan mababaw, dadaan naman ang mababaw. Pero mahalaga sa tubig ng ilog, tuloy-tuloy. Question. May nakita na ba kayong ilog? Ngayong araw na ito, pag ganito yung karet, agos. Okay? Nakakita na ba kinabukasan pag ganyan naman? Bukas kayo ko kanya. Bukas kayo kanya. Isa na. Kaya ano nangyari? Sabi nagulan, bagyo. Ang dami ng tubig, the flow remains. A good life that flows from inside to outside will always be the same. Sana yung naging buhay natin. A life of integration. A life of integrity. Not duality. Because this is our calling. To love God with all our heart, with all our soul, with all our strength, with all our mind. And to love our neighbor as we love ourselves. Yung pagmamahal natin, iisa lang. May God bless us all. Father, Son, and Holy Spirit, salamat po. Kaluguran,
Nung analulubot alata ulaga. Malalangin ka ng Diyos at malablaban ng lubot dahil kiratamang puso. Ibalik ang okasyon at ang mag-ibat inu, pakiramdaman mo ing aktis mi. Mapipara tayo at maganangaring lubot. Kaya mga pangalalo o mga sarili o mapagmatas. Ning obispo at ing pari, apalagan at desana kay Mabilo Gayado sa Santa Iglesia. Ipanalangin takin. Inglubot ay magas pangawari. Maimot, masugit. Dengan cunging kapamahalan. Kapilan man sana tutunggian ang karela sarili. Bilang mayupayan mo. Ngunit hindi mapagkumbabang talasuyo. Ipanalangin takin. Inglubot ay tutulakin niya mayo agapan. Ngunit tutulayan ni katuduan. Di minasawa galangan desa ang tuluran. Di metong at metong. Ipanalangin takin. Inglubot ay talasawa. Isabla animulan. Minalako kapanayan at ibabata na isabla. Itaman sana ato yan tasana rin mayong pinubali. Bigyan at awang kaparang tao. Ipanalangin takin. Kailangan tala mo, kaya ang personal na panalangin. Ipa, dalawan kami, hindi ang katutuan. At nga nagsasabi ng may kanilang kapagpasan at kasalanan, luluran kami. Nagyaman na awalan ng luluran ng meto at meto, at timo ng mga nanong kaibigan. At pakalanan kami ng masanang galan, hindi ang palulunod. Hindi alam may kapagdalan ng Kristo. Amen. Sa pagkusalita ng Roberto, kapag yan, basa na lang ang tinatawag ng commentator, na tinatawag intention, at mayo tayo sa ito yung tinatawag isa ng Euro-Christian. Kaya alam may basa ng intention.
Check and listen that for safety travel. At cycle, Thanksgiving and India. Emo, Verona, Vito and Lori sa Canada. Maraming pasalamatan sa Lori Ketandan, Lori Lamski, Matthew Sanchez, Lori Jimenez, Taylor Guzman, Ryan Juan, Titi Higuera. Alam-alam mo kailangan sa rin sa kagandang pinag-ending, excellent makamay, Mario Saludina, Jose Tata, William Wilson, Consolación Sanidad, at isa pang kanadong Malalaki kayong kabataan pandemik niya ang tawag ng nakaulapan ng Diyos pag may file ko. Kung paming bigala, panawanan mo na rin ay siya, gawan mo ang karapat-dapat na daw ng at manatiling sibol ni siya kagandang Ibiyado ni pamamalaan ng Kristo. Ginoo manatilihan kayo na iyak tayo ang puso niyo. Pasalamatan tayo ng Diyos sa Ginoo. Tunay may dapat at natuloy pasalamatan na magparating lumang kayo. O iba, Diyos, kailangan ng lupos mo ibayan kapag latan ng Kristo ang ino. Balang na doon, mabiyamindi kami, hindi masaya panahon, hindi pa magsadya, hindi pa magsupasuti, hindi pa kailasan, pamantayan, para hindi pwede, sabi makapibay ang puso at isipan. Hindi pa, pagkaluban mo kaya kami yung ganun ng Espiritu, yung balabot ang pag-aalan ng kaya, at usap doon, papanyuyo, tarik na para bigla. Kapag nagalaran niya, ito ang panahon na rin, yung bayo ng Piyet, kaya kami ang pinasara kapag nananin ng Kristo, iganap, tinugdarin, larawan, ikirana. At kulitita, mabeda rin sa mga moro, ikigyan, kalimbawa, darating, ikirana kaya, dahil hakya beti naman ito na nagpapong niya ng kulitita ng aming kanan. Ngunit kami padala mo iba, ikat palibatan sa belang kabananan. Ngunit kita pagpalang kabananan mo sa narinig ng Espiritu. Para kay kami madalang katawag tayo ng Gilo ni Kristo. Bayan itaw po sa Diyos, ipamayasan at namatay. Yung maling tinapit ay pasalamat na gano'n. Irasunay ni Yene Bargen, disipulos na nagkapaniti, ipong at kananin. Iti, kanawang katawag, bitaw para kay kayo. Makanyang malaman kayo ba ng bulan ng maling kalis? Mas ba niyo kayo salamat kayo? Biniyanig kalis katin disipulos na nagkapaniti, ipong at pinumbukan ni iting kalis na naman daya, ibayo ko talagang ipananibo po para kay kayo at para kayo sa kanta. Bakit kami patawaran ng kasalanan at gamitin bilang pigagan ng kanan.
Pasyentaya, misteryo ng sa Panginoon. Dalam negara kita pilih kami singkaritas, lain pasalamatan kita, pepalire mengenal talaga kamupan sebuah kita, mapakubabang pada umatmu iinisan, disuruh ikatakan daya ng Kristo, tipuna ng agiting meron ng Banal na Espiritu. Ganang kaya o ipan sa iglesia mahalaga ng Timeto Yago, bagi kita piping lubog ng Belo Francisco, kaya kami Santo Papa, Florentino, kaya kami Nasobispo, ing sa Balantari, tinggal malibot na susuyo, ang over, asaw, kaya kami kasalpatayan, na lugar na kaya bisitas, kaya kami bayo, ing sa Antonio, Dibago. Kaya kami mula naman, ing kapag ang kaya kainawan at maninayan, tuping niya, at ing sa Balang niya, dan kapan masalah di maligaya ng harapan pakaluwag ng kanya. Gawin kanya dapat dapat magkabintigye ang hanggang pagkaya ng Maria, Benedicto ni Diyos, San Jose, kay Esposo, ing sa Balang Apostol at Santo, San Antonio, inubat-iban ang kawiyan ng kakaban ng panahon, kuliya ng at maligay ng kapamilatan ng Kristo ang kaganahan. Ing kapamilatan ng Kristo, ang Benedictia, ipagmaypayan tutup atau Banal na Espiritu, pupuri adalah para dan menggambar kinangan. Ang satu, Diyos ipalalangin si Lord Jesus kaya. Ikaw sumami o pinuti sa blang narok, malulot mo yung pagkalupit na kaya pati panahon. Pati kasampani kaya ang pangalulong para ng ikaw sa kasalanan. Iligtas sa blang karigaligan, kapag maninayaman yung kabay ng malilayan ang padaligan, ipayatan ng Yesu Cristo ang kaya sa napakamus. O Ginoong Yesu Cristo, sinabi ka rin ang apostol, ikabayapan na dapat bukera yung kabayapan o biya bukera yun. Kaya masama balik na rin yan kasalanan. Kung nalawan mo na sa pasayan ng kaya sa Iglesia at papayaman mo yung pagdulugan ng pangkikabuhin, ikang mabibiyay bagay, magdamang tingalanan. Ing
lugod at kapayapaan ng Ginoo manatilisan kay kayo. Manatilisan bukal din kaya ang bilugdugan in kapayapaan na darawa. Kapayapaan. Peace be with you. Peace be with you. Kapayapaan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nilalabog ng kasalanan ng Diabo, pakaluwag ka. Kordero ng Diyos na nilalabog ng kasalanan ng Diabo, pakaluwag ka. Kordero ng Diyos na nilalabog ng kasalanan ng Diabo, bigyan niya kami ng kapayapaan. Yung kordero ng Diyos, Jesus, naglalako kasalanan ng iyan. Huwag na rin may yakos, kingapunan ng kordero.
lalangit na. Mo'y paming alagod, kakuman mo kami, inisika na, ningkaya ka lugod. Kapag makiyago kami, kanitin Eucharistia, abot misana lubos, ing pangkapos ating gawin. Itiadami kapaglanan ng Kristo Pilipinas. Bukas, Sabado, ibig na po kaya ng dating kapitan, Secretary, Bala, pero alam mo ng wing isa, saan tatak, lalo na rin kagupanan, kagupanan, kaya tayo pag-mamahugin, kaya ito ang isa sa lain, kinatataling kapitan Sinuyo, for 30 years, ingatan pala din. At salamat tayo, Diyos, kay Ibigay, kay pamilya, kay pamilya. Bukas po na po Benny, atin po tulaw sa Pampanan Theater, musical theater of original songs by Arnie Sanday. Ang setup na po yung stage ngayon, gagawin ngayong Sabado, alas 6:30 ang gabi. Doon sa may parade ground, doon sa may side ng mga barn houses na nakasetup na po doon. Kung pumasya, sana, kung kayo, kita-kita tayo doon. At last year po, binuran. Masakay, masakay. Pero this year, El Nino, palagi ako naman yung buran na El Nino. So, mga pasyal na po, mga pamagwela. Walang recollection yan. Last week, may po they ito rin yung Santa Rita. May napakyak ko. Dapat ko, dapat rin things mo nga nakamatli. Ika sa akin, the very strong message of the theater. At masaya ka, kaya parang isa din ang pulo. Kaya artist sa Tarita, kaya gano'n, parang gagawin ng mga artista at participants. Nag-practice na po rin, ilang bulan ng mga artist sa Tarita, 7 weeks. At also, another good news, ang ating charismatic community, kailangan mo sa artist. Stay nyo na ba kayo din natin oras? So, yung doctor ko kayo, kaya po umakot, natin pong charismatic, every Saturday siguro, i-announce pa rin namin, para po sana dito sa Marcot, magkaroon ng charismatic representatives. Meron pong charismatic sa Immaculate Heart, every Sunday. Ano? April 7. April 7, first CNSS. Kasi po sa Sabbath of Proper, naka 6 patches na kailangan after the pandemic. So, nakadalawang months tayo before the pandemic. Dito sa Marcot, sana magkaroon ng charismatic community. That will also be good. Later on, magkaroon ng Bible study, magkaroon ng charismatic dito, Sunday na gabi, sa Friday na gabi, it will also nourish our community other than the mass, other than the sacrifice na po. Kaya looking Palm Sunday, kasi Palm Sunday, March 24, hindi na kami pamamilitan palaspas, kaya tayo may elementary school sa Kampal. Sana ako rin, siya tayo palaspas na, at kaya mag-isa tayo sa iyo. So, ito po yung balita. Everyday, mag-isa po ka rin, kasi ito naman din na semi-collection per mass. And Webisat ko, the stress, ating Dani Cordero, ay Helen Concept, and then the Sabbath of Pamela Hospitis, at iba na ilit ang City President. Webisat ko, the stress, ay Webisat ko, ating kapong Station of the Cross, maliban ka po yung parokya, Webisat doon, Pagbato Holy Cross, papalit po ngayon yung target. Nag-ulit po, sana nag-ulit lang, papunta ng target, maka-identify ng kulat at papalit ka yan yung restaurant. Yan yung mali alatang station ng Ketahin. Kaya tawli, isang Ketahin target at kaya hindi ba lang restaurant yung pulis ka doon yung hindi. Ang maganda doon, mapaganda mo po kanina, ako ito ba, magpadulong-tulong na namin. Kaya sa akin, mas balik.
So, pwede interesado ka. Alas 5 na yung awak, baka nito preso pa. Yung before 8 o'clock, direktahan ka na. Pero ito kambing, alas 3, alas 3, at ito kung wala akong veneration of the cross, hindi ako umisan, pero in communion. Pero ito kanita, sa kanitang precision. Kung mayanin ka na sa medyo, kasi bigla precision ka ako kanito. Kaya sa Easter Sunday, alas 8 ng gabi, kami sa tao kong pamanyong yung gabi, bibita tayo na api, kapag dito ng holy water. Ako, kung kahit ako po, binyagan na download this Easter Sunday. Kaya the next day, Easter, itawag Easter egg hunting. Kaya ito mong isapan. Easter egg painting. Regalan ako. So ito po yung so far, naiintindihan ko kaya nagdalag na Manila all the way Kerala. Kasi baik po, pasalamat po rin sa dyan ng Station of the Cross. Karang ng masa, karang sir, karang ng kanta, sa dyan ng liturgia, base, salamat at kailangan yung ikasan ng klaseng kaya sa akin. Ingino at hindi kaya ang tradisyonal na kami Diyos, tradisyonal na kaya kami pamilya at kamulan, ilagyo ng ipa, pag-anak, pag-ibala ng Espiritu, imisa may daw may kasama ng ito, iyakan, ipinuluban at ibigay